So, unang-una taging obrahon is makadto sa may advanced option. Okay. Click ta lang. Then, system settings. Click ta lang ang auto-select. Tapos, sa control adapter, auto-select man. Then, ma-fill up lang ni ang mga blanks diri. So, click ta lang OK. Then, next na brown is mabura ta sa schedule settings. Click ta lang schedule setting. Then may ano na siya, click ta lang reset. Okay, may mga previous ding mga settings, so kailangan ta i-reset. Then click ta sa new. Then schedule name, so mabura ta sa schedule nga wala siya expire. So kung sa schedule nga title niya is always. Okay. Then brown ta is i-click ta ni ang una nga day, Monday. So brown ta para ma-select ang tanan is click and drag diagonally. Basta ma-highlight ang tanan nga boxes. Okay, so okay na, na-highlight na. Then, click ta, okay. Next na brown, so check ta, ari naman di. Nag-exist na siya, ang schedule setting ta. Then, pwede na siya ma-close. Next is mabra to sang rule setting. Click ta na rule settings. Then, click ta ang reset liwat. Okay. Kung may mga nakabutan siyang mga default ng mga rules, click ta lang reset para ma-erase sila ta. Then click ta new. Okay. So rule name, so diri sa may rules name kung anong desired ta nga rule. So for example, gusto ta mag-limit, may rule kita nga ga-limit siya for 500 kbps yung speed. So that's ang limit to 500. Then diri sa my schedule, click natin na ang drop down menu, then select ta always. Ang always is ang atong schedule na ginobra ta ng una. Okay. Then once ka selected, okay na siya, good to go. Click ta lang next. Then diri naman ta sa speed, so diri ang importante nga part kay diri ka limit sang speed, diri ka ma-apply sang speed. So kung ano din ang butang mga value is amo ni siyang ma-adjust sang sang value mismo, so mismo nga speed. So okay, ang aton nga title ang ginbutang ta nga name is 500 kbps, so kbytes per second. So limit naman siya 500. Then incoming and outgoing means siya, incoming download speed, outgoing upload speed. So limit natin siya 500 for both fields. Okay, so all set na siya. So select na lang next. So okay na siya. Select next pagit. Next. Then next. Then okay na siya. Okay. Then wala naman ta obrahon, so click ta finish. So successfully nakaobra ta sa rule settings. So exist na siya. Then pwede na siya ma-close. Next na obrahon is we will scan nato ng network. Okay. So pag click mo sa scan, luto mo na siya. Matapos ang scan, madula niya ang message. Kasi matapos ng scan, so pangita mong device or kung anong mga devices nga gusto mong i-limit, so may default siya nga rule for limit to 112. May default siya, pero pwede mo naman siya ma-change individually or by group. So pwede mo siya ma-highlight, pwede mo man siya ma-click or isa-isa.
So, for example, gusto ko i-limit ang akon nga phone, which is nga ginagamit ko sa bong. So, phone ko is kita kong iyang IP address. This, balaan ko ni kay ako mismo nag-set sa akon nga phone, sa phone ko mismo. Na-set ko siya 1.100. Okay. Next. Right click lang kita. And click ta apply rule to host selected. So, ubrahon yan is makapili kita sa rules nga pwede natin iset sa among device nga highlighted. So, click ta lang. And please select a rule you want to apply. So, mapili kita. Click the drop down menu. So, na. Isa kita ka rule na ginubra. So, isa lang di ang pop-up. So, limit to 500. Okay. Once nga okay na siya, selected na siya, click OK. Then, di pa na siya magana once unless nga i-run mo siya. So, the final step na to is start. Once naka-start na ni siya, click na to ng start. Once naka-start ng program, dili na ni siya madalagan. Dili na siya ma-run ang mga meters. So, dili na ma-detect ang tanan-tanan kay once nga naka-start siya, dira na ang time nga mag-scan siya sa network for traffic. Yan na limit ang mga devices. So, kaya naka 500 kbps. So, hindi na siya mag-limit later. Maski i-speed test natin siya.